Hi! Welcome to Abba's Kitchen! Hi! Welcome to Abba's Kitchen! At ngayon, ang ating recipe ay tinolang manok. Ito na ang ating mga rekado. manok, papaya, bawang, sibuyas, luya, asin, chicken cube, spinach, patis, bechin, ilangay mantika, ilangay bawang, ilangay sibuya, ilangay luya, tapos chicken cube, tapos manok. Masarap ang tinola. Paborito ko tinola. At pan. Maghintay kumulo. Ilangay tubig. Hintayin kumulo. Ilangay papaya. Parambuti papaya. At ilangay asin. Patis. Haluin. Ilangay bechin. Haluin main. At free spinach. Pwede na! Masarap! Magay. Ilagay ang bawang. Ilangay bawang. Magay. Ilangay bawang. Bawang! Ilagay ang bawang. Ilangay bawang. Magay. Ilangay bawang. Bawang! At pagkatapos, Hasta kapaso. Nani? at pag... Filipino 食べ物で酢の入ったの嫌い。他のものは大好きです。Thank you for watching Abba's Kitchen! Thank you very much! また会いましょう。バイバイ。日本語で。どうもありがとうございました。よろしくお願いします。バイバーイバイバイ。